Diyos kay Admina, maraming salamat. Ang Davila ang number 1 barangay sa Enter. Number 1 pinakamababa ang aming boto sa lahat ng 576. Ilang ba yung barangay na natin? 559 na barangay dito yung probinsya kayo. Ang number 1 Enter kay Lopez Norte, Davila. Congratulations para kay Bokong, 2,554 votes. Para kay Gobernador, 1,983. Para kay Congressman Sandro, 1,757 votes. Para sa akin. Sino? Sino kasi hindi naman ako tumakbo. Sumaroon na election. Thank you very much. Talaga naman, sa ating malipatan, umay ang yaman, hindi ang ilap-lap mo sa kasupong tayo para ating pamilya mo. Talaga naman, ang sabi na, noong pa hanggang ngayon, samsang kamisan tayo na pamilya, Marcos City, Marcos Sita, Marcos ang nanayon. Davila ang nanayon. Davila talaga naman, hindi pa ko. Natalo pa ninyo ni 2nd District kasi, alam ninyo, ang parating sinasabi, mananayon ni Marcos kay 2nd Distrito. Kasi, nakakata kami, di ba? So, parati ang champion dyan, yung malalaking barangay sa Batak. Number 1 lagi, para sa akin noon, nung gobernador ako, San Marcelino Jaitinra. O di kaya, sa Kalagit, or Nagbakalan Jai Paway. First time, ang Marcos, number 1, dito'y 1st District, dito'y Davila, palakpakan natin. Talo pala ako ng anak ko. Talaga naman, panalo ka na. Talaga naman, thank you very much sa inyong lahat. Talaga na rin na, ibigyan COVID, may pandemic, talagang pandemonyo, senior citizens kayo, talagang nabutin, lahat, mapreso sa loob ng balay. Takot pa tayo, no? Pero ngayon, andyan, mabuti-buti, nagsiyabasa naman, pero wala naman makapamasada. Tricycle tayo, mga jeep, mga arawan, talagang kulang na kulang yung trabaho. Ngayon, nagbukas na ng konti, medyo bawas-bawas na, infection, medyo okay na, isalunan tayo, control na. Pero, ang mga presyo ng bilihin, grabe naman kataas. Sobrang mahal. Sabi ng isang asawa sa kanyang asawa, pagtanong mo na yung pangalan ko, gawin mo ng presyo para tawagin mo ako, mahal. Ano ba yan? Sabi naman ng jeepney driver at tricycle, pagtanong mo na rin ang pangalan ko sa gasolina para itatawag mo ako, pareho ng crudo at gasolina, ang tatawag mo sa akin ay mahal. Lahat ka lang nagmahal. Ano ba ito? Kaya problematic tayo. Noong panahon ni tatang ko, ni Apo Presidente Ferdinand Marcos, siguro naaalala mo ba dito yung mga project ng Kadiwa. Sino nakakaalam ng Kadiwa yung murang bilihin sa palengke? Na awang pato, awang biyahero, awang kartel, talagang diretso, dadalhin ng LFA sa atin at bibili ng mura. Yun ang ginagawa natin ngayon at nandito si Jose Cristi, bilihin ng mura para sa Davila. Ayan. Kaya lang, sa araw na ito, kami na ni Matt ang bibili. Para yung bilihin, kaan na mura, kundi libre. Ayan, libre pakain, libre gulay, kami sa Benguet,
Ayan, so kompleto na yan. Naalala ninyo, at dapat tinapay, at dakil na tinapay na may mabigat, na pinapakain sa eskwelahan. Sino nakakaalala ng malaking tinapay ng panahon ng tatang kailangan ko? Malaking tinapay na magtaas ng kamay, magkatukuhan ng edad, ang mga bagets puno, magsabi ng totoo, mga bagets na tayo, ang Nutriban. Diba? At ang Nutriban noon, may kasama pang na clean meal. Ayan, mga baby na yan. Yung mga clean meal na complete fricados. Kasi, alam natin na dito sa Davila, magaling ang manalon, ating mga mangalap, talagang nalaing din gumawa ng baby. Diba? Kaya hindi pwede magunta ng mga baby kasi konting ulan, kagabi umulan, bukas ubing manin. Ay, at ang istorya ng Davila. Sige pa, gawa lang na gawa para marami tayong photo. Ayun, ang buto-buto. Kaya masipag talaga, nalain talaga ang mga tago-dabi na enjoy ako eh. Kaya gawa lang ng gawa at masaya tayo. Thank you very much. Talaga naman, akalusan, dahil ito kapasit na insanami na paraon mga lunch natin ngayon, nagluto. Sino ba nagluto sa barangay? Ayan, ang mga kusinero ng barangay. Thank you. Sino nagbuhat at nagtagtag ng mga gulay? Sila, ayan, yung mga yan. Sinong kakain ngayon? Very correct, ganun lang gawin natin. Thank you very much. Talagang nanang ko ni Mrs. Imelda Wanderers Marcos, the first lady kayo. Malaki ang pasasalamat sa inyong lahat. Kasi ang nanay ko, kilala naman nito, Tagalete, nagkakabaybay. Gusto niya makainin lahat ng isda. Kaya naman. At si Bongbong, nagpapaabot din ang kanyang pasasalamat. Hindi niya maniwala at hindi niya maisip kung paano natalo ng Davila lahat ng malalaking barangay sa segundo distrito. Kaya tuwang-tuwa po kami. Thank you very much. At ngayon, dahil dito, nung binababay yung mga natin, galing dyan sa bengke, yung truck, 3 na beses, tirik ng tirik. Kaya, nahihiya na ako, akala ko, hindi naaabot dito eh. Sabi ko, ano bang kakainin natin? Maalala. Sabi ko, Yusek Christine, bigyan na natin ang Davila ng truck, ng sarili truck na 2.5 million. Para kung anong pipiliin ninyo, may pupuntahan. At yung backlog naman, yung magdadala ng isda, ibenta na rin sa mga sentro para hindi tayo hirap. Ipon-ipon para sa isang truck, 2.5 million. Ganun din. At dapat 20-footer na fiberglass bangka. Kompleto yung entry, lahat ng fishing gear. Kailan ba ng delivery? Hindi sila maniwala. Diyan na. Sinabi na, dapat nandiyan na. Titirik daw ng 3 beses pero darating. Okay. Isang bangka, kaya siyempre, ito track na sinasabi natin para hindi na matakapan. At narigan talaga, pabalik-balik ng Davila, hindi pa na yung itsura ng isda. So, on top of the 2 units of the Payaw. So, kung anong kailangan, sabihin lang ninyo, ibulong na lang ninyo at kaya-kaya. But kung sinabi ninyo magic word, tatagsabi na magic yun. Magic in 1 minute tapos ang boxing. Kailangan, yes, kaagad ang sagot. Nangilimit pa. So, yun ang gagawin natin ngayon. Thank you very much sa inyo. Sana maibalik lahat ng mga lumang project ng tatang ko na tulong sa agrikultura, sa
bumagsak ang mga presyo ng gasolina, hindi ng produkto. Okay, so to all of you, andito, tinignan ko yung listahan. Meron sayote, repolyo, kapos, okay. Tapos nakita ko may isda. Bakit magbibigay ng isda sa gabi? Sabi nila, kasi yung isda daw, bangus naman. Para makatikim naman ng iba at kalalipi. Ayan, iba naman. Galing ako sa Davao, sa totoo lang, alam nila ang barangay Davila at kilala nila pala sa Davao ang masukin. Kasi ang sabi nila, yung tuna doon sa commercial fishing na Davao, mas mababang grado. Ang tinatawag big eye tuna. Mura daw yung kanila. Yung pinaka-premium na high class, ang pagkaalam nila, Davao, Pasukin, yung tinatawag na yellowfin tuna. Tama ba? So, hanggang Davao, sikat tayo. Ayan. Sikat at pasikat. Mayabak na naman ang Ilocano pagka at Marcos, Ilocano, si Jai Malacanang. Ayan. Dahil Malacanang na tayo mga Tamborero, handa na ba kayo? Ayan, titik-titik ko kayo hanggang sa palasyo. Ayan. So, thank you so much sa inyo. Thank you. Agbyag si Davila, champion barangay, probinsya tayo. Agbyag si Davila, agbyag tayo amin. Nataingan ka nagtutubo, awan problema ang progreso. Intayon mga idaulo, mapagbiyagan na probinsya tayo. Narimata sirmata, pag naedan ang makayayo, mataginayon pa nagduras tayo, kinaandong nga Ilocano. When kabailan tayo, mga lapkin manalon, handay agkot-kot di ulon, hinday timpuyog nga Ilocano, Ilocos Norte, mataginayon. Narimata sirmata, pag naedan ang makayayo, taginayon pa nagduras tayo, kinandor nga Ilocano. Narimata sirmata, pag naedan ang makayayo, taginayon pa nagduras tayo, kinandor nga Ilocano. When kabailan tayo, Ilocano, tumatir ka, inka nagpapigsa, anhaman na didikra, umilim na ang dulata, binig di masabayan, intay ng bakan, anhaman na didikra, umilim na ang dulata. At ang SP elect po natin, Rex Aguinaldo. At ang ating kapitan, Elviro Agomo. At lahat ng mga barangay officials, maraming salamat po at magandang umaga. At siyempre, may special guest po kami this morning na returning sa hometown po namin. Nandito po ang ating senadora na palagi iniisip ang mga kakaibigan at tumutulong sa probinsya at mas importante sa mga tao, sa mga kapwa Ilocano. Nandito po ang ating senadora Amy Marcos.
galing Manila din, nandito po ang ating USEC ng Department of Agriculture, Christine Evangelista. At kasama po natin sa DA, Cindy Maria Ronaldo, Marlon Romeo, Aleli, and Precious. Maraming salamat po sa mga kaibigan po natin na taga-DA. Gusto ko lang din batiin ang mga kasama ko po. Galing sa PGIN, nandito po si Ma'am Karen and Opa, CMO, OWA, GMO. Lahat ng PGIN family ko, maraming salamat po. Nandito rin po si Principal Jerry Bitaka. Yata. At si Principal Elmer Aylar ng National High School at LF. At Coast Guard naman, Team Leader, TJ, Tiburcio. Kaibigan po natin sa PCG at ang ating Fishery Officer, Vanessa Cagdaga. At gusto ko na po batiin ang ating Tuna Fishers Association and Federated Fishermen Association of Masukin. At alam niyo na, may handa po kami na pagpasalamat. May lunch na courtesy of Sen. Ailey and the Department of Agriculture. May kasama pang grocery. Pag-uwi nyo, may mga gulay na tayo na galing Baguio. Tama ba? Galing Baguio pa yata ang mga gulay na to. And magbibigay din tayo ng 2 units ng bayaw. Saan ba? Diba? Okay, para sa mga fisher folk natin. Ayun po, higit sa lahat, gusto lang po namin magpasalamat. Kasi dito po sa Davila ang highest number of votes garnered. Kaya, on behalf of the Marcos family, taus-puso po kami nagpapasalamat sa inyo, Diyos ki Agnina. Kaya na yun ang panahon para mag-request. Kahit anong gusto po ninyo, ibibigay po namin. Napakalaki ang utang ng loob namin dito sa Davila, sa Masukin. Kaya, coordinate na lang kami, yung Kapitan at yung Mayor, kung anong kailangan na livelihood, kung anong kailangan pagdating sa mga basic needs at basic services. Rest assured, nandito po ako bilang gobernador po ninyo for the next 3 years. At, of course, ang tutok po natin in the next 3 years ay agrikultura, fisher folk, livestock, at hanap buhay. Kaya sama-sama po tayo para sigurado ang kita at pagbigay ng oportunidad para sa ating mga pamilya dito po sa Davila. Especially, kasi isang pala natin, huwag po kayong mahiya mag-request ng malaki. Kasi kasama na po natin ang ating Presidente Bongbong Marcos. Siguro ito po ang first time in a long time na masasabi po natin ang Barangay Davila ay may sariling Presidente po ninyo, Bongbong Marcos. Once again, aking mga bigat, Diyos Kakina, at gusto mo lang i-introduce ang kasama po natin, your former governor and now senator, not only of the Republic of the Philippines, but especially of the province of Ilocos Norte,
Senator Amy Marcos.